Daan muna tayo, may nakita ako anong klaseng motor to. Honda. GENIO. Honda GENIO. Parang scoopy body, no? May kickstart, oh. May kickstart. May kill switch, digital panel. Mas kaya ano ba kayo nito? May brochure? Sir Louis? Sige. Wala para brochure pero tignan nyo naman, oh. Ang yata yung titim sa mukha niya, eh. Galing. Para Scoopy FI. May kickstart. All new GENIO. SRP 72,900. So dalawang kulay niya, isang red at isang blue. Tapos ang description niya, the all new GENIO is innovative and stylish motorcycle that is intended to allow Filipinas to experience the joy of riding. So ang target pala nila ay Filipinas. Pero of course, pwede rin sa guys. Ang inaano lang na is the chic design. Yan. It is equipped with smart technology and enhanced smart power. So ang headlights niya ay LED headlights and digital meter panel with echo indicator. Tapos meron siyang key switch para sa seat opener. Tapos meron siyang 14-liter U-box capacity. Tubeless tires, size 14. Tapos meron siyang combi brake system kagaya nung ating mga Honda Click. Combi brake, and meron din siyang front disc brake and drum brake sa likod. Ang features niya is, like I said, is modern lighting, modern LED lights, so mas maliwanag yan. Digital meter. Keeps track of your riding with an easy to read display. Power outlet. Meron siyang charged 12 volts power. Para sa U-box niya, pwede ka mag-charge ng phone. Nasa U-box nga lang, wala sa dash. Tapos may mga rack, ayan, kaliwat kanan, pwedeng lagyan ng tubig. At kung ano-ano. Pero walang charger diyan sa harap. Ano pa? Ito, secure key shutter with seat opener. Ayan, ito yung seat opener. Park brake lights, meron din siya. Stylish taillight. Stylish decals. Ganda rin ang mugs niya. Tapos dito, pag in-stand mo na raw, side stand switch. Pag in-stand mo, mamamatay ang makina. So, yan ang features niya. Para siyang Scoopy. Nung sinakyan ko, parang Scoopy. Or parang Beat. Yung Beat nila na 110. So, ang engine niya is 4-stroke air-cooled. Single overhead cam. Displacement is 110cc. 47mm bore. Starting system is ACG starter, pero nakita naman natin may kickstart siya. It's a scooter, so it's automatic.
Suspension fork is telescopic. Rear is monoshock unit swing. Brake system is hydraulic disc brake. And tires is 80-90 14. Sa rear naman is 90-90 14, size 14. Dry weight is 86 kilograms. Seat height 740 millimeter. Fuel capacity is 4.2 liters. It is an FI siya. Fuel injection. Maximum power 7,500 RPM. So, malakas to. Malakas to para sa 110. Kasi usually mga 110, 6,500 lang. So, ito is 7,500. Battery type is 12 volts, 3 amperes. So, yan ang inyong all-new GENIO. Tignan natin maliit nga pa scoopy nga talaga May mga ano siya rito. Ito yung pag ng seat. Pagbubuksan mo yung seat. Wala siyang kuryente, wala siyang charger. Galing. Hindi ko lang alam baka yung baterya nandito. Natin 10 kilogram. Yung likod maganda, scoopy nga. Combi brake sigurado, ayan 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 Kita nyo, pag pinindot ko dito, gumagalaw dun Ayan Di ba? Combi brake 72. Seat niya maganda rin. Yung panel niya hindi ko lang alam kung anong meron pang, kung anong function niya ang advance. Ito yung bago ng ng beat na decals. Street beat. BGMI FI. Scooter nga mga chong. May kick pa rin siya, ang ganda na may kick. Kickstart still here. Kaya lang itong Click 150i, ewan ko kung binalik nila yung kick. Oh no, wala pa rin. Doon lang sa maliliit, doon lang sa 125, 110. Sige, yun lang muna. Maghanap tayo sa iba.